What's up mga kasangsang? Welcome back to my YouTube channel. Yay! Good morning, good evening po sa kapalitsa. For today's video, ayan mga kasangsang, kumusta po ang lahat? For today's video guys, related to sa mga mahilig magkape. Ayan, sa mga mahilig magkape dyan. Ang vlog natin ngayon ay i-flex ko lang guys yung mga gamit namin sa pantry doon sa office kasi nasa tatlong machine kasi na different kinds of coffee machine. So since at nagkakape tayo, yan guys, yung ginawa ko, hot choco. Nasa 9 AM na dito ng umaga. So guys, papakita ko lang sa inyo yung mga gamit namin doon sa pantry sa office kasi wala akong naisip na gawing vlog. So yun na lang na pagtripan ko. So yun guys, sana mag-enjoy kayo. Without further ado, let's go! Panoorin na natin!
tingnan natin yung pinakailalim. So mayroon na yan, gatas, chocolate powder, cardamom tea. So yun yung pinakailalim niya. Sa baba ayan tubig niya. Cappuccino. Cappuccino. So, gawa tayo ng choco milk. Milk yan. So ayan guys.
ayan mga kasangsang, doon lang po nagtatapos ang ating vlog sa araw na to. Hope at nag-join kayo at nagustuhan nyo yung video na ginawa natin ngayon. Shoutout ko pala lahat ng mga team na sumusuporta lagi sa ating YouTube channel, especially sa Premier, ang Team Tomodachi, Team Yayalab, Team Agapi, Team Witwit at ang Team Honghong. Ayan, shoutout, hindi ko na kayo may isa-isa. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating mga premier, at suportahan din natin at ang mga kapwa natin mga YouTuber, lalo mga small YouTuber na katulad natin. At shoutout ko para ang aking team Kasangsang. Ayan, shoutout. Maraming salamat. At ipiplex ko lang yung mga tumatangkilik sa aking business, ang Kasangsang Litsong Manok. Maraming salamat at patuloy kayong tumangkilik at yun, ipagpatuloy namin yung magandang serbisyo sa inyong lahat, especially dyan po sa banda sa probinsya sa Agusan. Ayan, maraming salamat sa mga team Kasangsang, sa pamilya ko, sa mga kapatid at sa bumubuo ng lahat. Ayan, maraming salamat. At dito lang po nagtatapos ang ating vlog sa araw na to. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Like, share, and subscribe. Kita-kits po tayo. God bless.